Samantala, iba't ibang tanggapan sa Pangasinan nakiisa sa first quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Para sa detalye ng balita, pakinggan mula kay Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Nakiisa ang iba't ibang tanggapan sa Pangasinan sa isinagawang first quarter nationwide simultaneous earthquake drill 2026 kung saan sabay-sabay na isinagawa ang makalahok ang duck cover and hold hapon noong 12 ng Marso. Layunin ng naturang gawain na mapalakas ang disaster preparedness sa mga ahensya at tanggapan. Gayun din ang higit pang pagpapatas ng kamalayan ng publiko sa tamang hakbang na dapat gawin sa oras ng lindol. Sa lungsod ng Dagupan, buong suporta ang pinakita ng mga kawani ng lungsod at mga tanggapan, kabilang ng City Disaster and Risk Reduction Management Office, Dagupan City Police Office at Department of Social Welfare and Development. Kasama rin sa aktibidad ng first aid training kung saan binigyan din ang kahalaga ng pagkakaroon ng first aid team na maaaring magbigay ng paunang lunas habang hinihintay ang pagdating ng mga emergency responder. Samantala, patuloy naman nagpapatupad ang pamalang lungsod ng mga programang may kaugnayan sa paghanda sa anumang sakuna upang higit na mapalakas ang kahandaan ng komunidad sa mga sakuna. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.